From intermediate going to pro is rider number 182. Jason Eliosa, the fireman, rider number 31. And Sean Joyce, rider number 121. So we have a battle from Visayas, Luzon, and Mindanao. Pro Lights Riders, here we go. Rider number 111, Mordok Mangosong, please proceed to the starting gate. Mordok Mangosong, please proceed to the starting gate. Paki okay, uh, radio na lang po diyan. Bornok magkosong na lang ang kulang sa starting gate natin. Sa so, live stream na nakahilera ngayon sa inyo mga kaibigan, uh, dito sa ating live stream, we have rider number 82, David Viterbo. Rider number 31, JC Rilosa. Rider number 121, Sean Joyce. Rider number 5, Boboy Antonio. Rider number 6, John John Adlawan. Rider number 175, Christian Ramento. Rider number 111, Borok Mangosong. Rider number 15, Ralph Ramento. And rider number 7, Kenneth Sanadres. Yung Boboy Antonio ba? Yan ba ano? Yan yung from team ni Man of Steel? Yes, from ah, Honda okay. JMS. Honda uh, Boboy Antonio from uh, Bulacan. Yes. Yes, so last race the pro open siya. Nanalo siya sa Dumaguete overall. Ah, okay. And so uh, we will see in action Buboy Antonio. So man to watch din pala. Yes. So lahat sila naka 250 mga kaibigan. So walang naka 450 rito. This is a battle of pro lights. 250 cc. Four strokes. We're getting ready. pwede rin sumali dyan ang naka 1, 2, 5, the 2 stroke. Yes po. Ku... Yes po, kayo yoyo. Okay. So, yung 2 stroke, 1, 2, 5. Pero hindi pwede mag 2, So, ito, battle ng 2, 50cc to. All right, Marshalls, wave your yellow flag. Yellow flag is now waving. We have a clear track. We have a clear track for the pro-lights category. Ladies and gentlemen, we have a battle. Luzon Visayas Mindanao Three Stars and the Sun battling out here at the CCH FJ Mono Motocross Park Second Leg of the Dapsons Pro Motocross Championship here in Montalban. Yeah, we're getting ready. The best of the best. We have a 50-second board. Race, i not getting ready. Down to the 55 seconds. And we have a race. Here we go. Grabbing the whole shot, rider number 111. He's now on second. We have Ralph Rabeto, rider number 15 from FJ Motor Racing Team. He's on first, followed by the Lion of Davao, born of Mangasong. He's on second. These are the fast guys. This is where we separate the boys from the men. This is a 1.7 kilometer track into the back stretch, left hander. So we have now uh, Mindanao and Luzon, uh, and Luzon and Mindanao barreling out. We have Christian Ramento. Oh, we have Rob Rameto from Marikina barreling out the, uh, the rider from Davao. That's Borok Mangosong, rider number 111. And here we go. Rob Rameto. Marnok Mangasong. Kenneth Sanandres on 4. Okay, pagdaan dito. Makikilala natin lahat yan. Alright, eto na. 1 111. That's David Viterbo on 3. Kenneth on 4. Jason Cirillosa on 5. Runner number six, Adlawan. Viterbo is from... From Taytay -tay Rizal, yes. Ah, oh, representing Taytay. -tay. So we have uh, Ralph Ramento, followed by Bordok Mangosong, followed by David Viterbo, Kenneth Sandres, San on fourth, Jay Cirillosa on fifth. Rider number six is John Adlawan from Bisbin. I think she's all the way from Iloilo, si Adlawan, no? Uh -huh. So taga Visayas po ito. The rider number one to one, that's Shan Joyce. Also, I think from Dubaguete naman. Sibu, Sibu. Ah, so from Cebu, po. I think oh, Adlawan is I think from Cebu City. Yes, from Cebu City, that's uh, John John Adlawan. All right, it's still Rob Ramento, the diesel. Leading the race for the Pro Lights. Followed by Bornok Magosong. We are now getting a uh, breakaway rider. Two riders breaking away. Ralph Rameto and uh, Bornok Magosong. So rider number Once, uh, that's uh, number 15, followed by rider number 111, Ramento on a Honda. David Viterbo is on third, followed by Kenneth San Andres, JC Cirillosa, John John Adlawan. One to one, Sean Joyce. So, Sean Joyce is from uh, Dumaguete. And uh, Christian Ramiro, rider number 175. Okay, we have one rider going down. Okay, rider number 121, that's uh, Sean Joyce. So, 121. Uh, so, check po natin mabuti. All right, he's now recovering and now rolling again. But still, the real battle is on front with rider number 15, Ralph Rameto, and rider number 111, Borlok Mangosong. It's a Honda versus a Yamaha. So Ralph Rameto still trailing ahead of Borlok Mangosong, but Borlok Mangosong within striking distance. Medyo kinakabisado pa niya itong racetrack. But of course, so Ralph Rameto is now considered the diesel habang tumatagal. Mas lalong nga tumutulin tong si Ralph. Oh no, here comes Bornock using the inside. Bornock Bagosong but still, Ralph Rameto battling in. Inside line by Bornock Bagosong. So nakita nyo, talagang inaaral din ni Bornock yung linya ni Ralph. And Bornock has that chance. And now overtaking Ralph Rameto into the tabletop. top. So now, it's uh, Bonok Mangusong on the lead, followed by Rolf Ramento. Rolf Ramento, hindi pa rin bumipitaw. Patuloy pa rin uh, kung nakakapit si Rolf Ramento. Hindi nawawala kayo sa likod ni Bonok, but he's trying to uh, figure out minsan kagandaan pag nasa likod ka, nakikita mo yung linya ng kalaban mo, di ba kayo yung? Yes, natuloy nga sinabi ni Ted Conte before. Kaya nga tinawag na The King si, si Magosong, isa pinag-aaralan niya lahat ng moves ng mga competitors niya. Ayan, at sa nakikita po natin, panahon naman ni Ralph Ramento, napag aralan naman yung kilos ni uh, Borlock dito sa racetrack na ito. So, hindi lumalayo si Ralph Ramento. And uh, Borlock Mangosang has just found a line na kung saan makukuha niya si Ralph. So, that's the advantage ng uh, mga top riders. They improve by themselves, especially pag kayong kagage nila is sa uh, same level uh, them. Kaya, kaya pataas ang patas yung mga levels ng mga riders natin. No, kung baga kayo yung, they're pushing each other yeah. na para mag-improve. No? Yeah. So, that's a good thing about uh, high-level competition. So, eto na, si Borlock, gumamit ang berm. Sinusundan ni Ralph Ramento. Dito niya kinuha si Ralph Ramento sa inside line. Na nakita natin kanina, nag-berm si Ralph, pero kinuha ni uh, Borlock yung inside. So ito na si Ralph Rameto, trying to catch up pa with the uh, Bornock Bakosong into that uh, start finish. Talagang ibang klase itong si Bornock, galing pang sa aeroplano to. Ito si Ralph, pumasok sa loob. Sinubukan pumasok, kaya na. Pero nasa naduhan siya ng pito ni Bornock, but uh, Ralph is trying to use that inside on his advantage. Pero talagang na ko para may side mirror tong si Bornock sa likuran niya. Nakikita niya kung saan lumilinya si uh, Ralph Ramento. That's a part of it, ano, uh, yung experience of racing. So alam niyo na yung moves ng mga kapwa niya rider. So diyan mo makikita yung mga batikan na talaga sa racing. Ayan, so tama. Well said kayo yung talagang mapapansin natin pagka ikaw ay matagal na sa karera. You can actually see this. It comes, uh, Ralph try to do the inside pero hindi. Nasaraduhan siya ng pintuan ni Bornoch dito. At uh, uh, hinahanapan ni Ralph ng ibang linya kung saan siya makaka-overtake Ibornok. Bornok. Yep. Especially pagka talaga, part kasi nang uh, tumahaba yung experience mo sa racing, lumalapa din yung perimeter sight mo. So, every movement sa side mo, nararamdaman mo na yan. Eh. Kasi But, part of the improvement yan, pati yung mga senses mo eh. Yes, yeah, syempre, parang yung six sense mo na, yung pakiramdam, talagang ah. kailangan, nandun pa rin. And here we go guys, uh, the riders are doing the doubles. It's so Ralph Rameto, within striking distance between Bordok Magosong. Ralph Rameto try to put the pressure. Pero pareho nag-inside. Pero pagandahan ng liko dito sa inside, Kuya Yoyo. No? Yung oh. throttle control, importante. So ito na, on the start-finish jump, it's still Bordok Magosong, followed by Ralph Rameto. Ayan, medyo nakikita na natin, medyo nauuka na yung inside line na yun. Nagkakarats na. Because of this mga riders natin, talagang uh, grabe, grabe mag-accelerate sa mga corners. Oh, so nakakikita natin, tagang binabawon yung throttle, kayo yung, no? wala lagi labi mo, nagkikreate na nga ng, ano, ng, ng uh, ruts. ng rats. Oo. Oh. Uh -huh. So, yan, nakita na natin na uh, Ralph Rameto is uh, still within the striking distance away from Borlok Magosong. Borlok Magosong try to uh, protect the inside line. Dahil nakita ni, Bor ni Ralph na doon siya pinasok ni Borlock eh. Ngayon, sinusubukan ni eh, Ralph ngayon pumasok sa loob. Pero talagang sadyang mabilis lang din itong si uh, Borlock. Oh. <tod tod tod> Sabi mo, ginagamit nila yung throttle control, Mag which is uh, isa, isa yun sa mga module mo, di ba Mel? Yes, oo, oh, itong <laughs> throttle control. Kailangan smooth ka lagi sa throttle. Ah. Hindi e ka pa pwedeng laging nakabukas ng sagad habang nakalid yung bike dahil magkikreate ka ng rear slide. Coming from Mel Aquino. Ayan. So as we can see, High Flyers, Bornok Magosong and Ralph Rameto barreling out for first. While your rider number 87 is, uh, uh, well, rider number 82, that's David Viterbo, still barreling out Ayan na. Bornong Mangosong, Raul Prameto. Into that berm. Into the start and finish. So, magkalapit na magkalapit lang to si Bordok Mangosong. Tutuk, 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 Oo, tsaka si, si, si Ralph Prameto, naghihintay lang ng butas. Ayan na. Ayan na, sumasabay na si Ralph Prameto, trying to overtake. Into the inside, Ralph Prameto, go wow! going that bird. <laughs> Pero nabawi pa rin ni Bordok. Hindi pumayag, hindi pumayag si Bordok. Hindi pumayag si Bordok, kinuha pa rin ni Bordok yung area na yon. Kuha na sana ni Ralph yun. Kero pero ma maaga rin mag-accelerate si Bornok. Yes, and uh, David Viterbo is still on third. Trying to catch up with the leaders, pero medyo malayo na to. Okay, Bornok Mangosong, Ralph Rometo, and David Viterbo. And is now followed by Jason Siriliosa. He's now on fourth. Kenneth San Andres is on uh, fifth. So yun yung top five natin. So uh, Jason Siriliosa. The fireman. The fireman is now on fifth, overtaking Kenneth San Andres on that uh, race track, on that part, uh, the section of the track. So, talagang hindi bumibitaw si Ralph Ramento. Kaya tinawag na diesel to. Medyo matagal mapagod to. Oh, we have one rider down. Rider number five. I think that's uh, Buboy. Oh no, that rider number five. That's Buboy Antonio. Ayan na, Ralph Ramento. Try to overtake to the inside. Sinarado ni Monok ang pinto. Ralph Rometo, naghanap ng butas. Pumasok sa inside. Wow! Pwede na, Dali. Monok Mangosong, lumalayo. Monok Mangosong, still in the race. The man from Davao. Into that burn. Into that start and finish. Ralph Rometo. Monok Mangosong. David Viterbo. Jai Cirillosa. Can it send address? Here we go. So eto, masasabi natin na uh, uh, Ralph Rometo is in Marikina. Uh, living in Marikina City. So meron siyang advantage dito sa truck na to. So parang home court advantage to. Pero uh, coming from Davao, after the... The First, flight. Senator Bator, uh, Enduro, no? Nag-flight pa, going here. But as you can see, Bonok Bakosong is leading the race. But of course, Ralph Rameto is not giving up. Nandiyan pa rin siya sa likuran. Waiting for Bonok to get an error. That's the advantage of uh, top riders, no? They learn from their mistakes and learn from their competitors. Kaya keep on uh, improving ang uh, skills nila. So nakikita natin, Borok Mangosong still leading the race, followed by Ralph Rameto. As you can see, yung uh, youth versus experience. Yeah. So ito na ngayon yun. Asul versus Pula. Here we go. Borok Mangosong, followed by Ralph Rameto. Borok from Yamaha Indios Racing Team. Ralph Rameto from FJ Moto Racing. David Viterbo from EF Factory Racing Team. Here we go. Start and finish. Borok Bakosong still in the race. Followed by Ralph Rameto. Matibay talaga itong dalawang to. Oh, as you can see, talagang ilang lap to. I think this is, how many laps to, Papa Patrick? 16 laps. 12. 12 laps of racing. Grabe to, labing dalawang ikot. Yun pa lang dalawang ikot kayo yung lalabas na ako dito oh. eh. <laughs> Nakakapagod to, you're battling with your bike. Oh, yeah. Di ba? Kaya dapat uh, you're with uh, rhythm with your bike, no? So uh, hindi u basta-basta nakasakay sila sa motor, hindi sila mapapagod, no? The power of 250 is different from the local enduro 250. Yeah, definitely. So as you can see, David Viterbo, still on third. Followed by Jay Cereillosa, the fireman. He's on point. Kenneth Saladres, Completed the top five. So Kenneth Saladres is the rider from Clean Fuel. He's rider number 007. Uh, Jay Cereillosa is the rider from Iriga City. All the way from Iriga, he is a certified fireman. So legit the. representing the ano to, the Bureau of Fire. Ah. So still, leading the Races, Bordok Mangosong, followed by Ralph Rameto. Eto, medyo lumayo-layo na ng konti si Bordok dito. So yung endurance is very important, no? Yung hindi ka basta-basta napapagod. So nakita mo yung jump na yun, si uh, Bornok, pagdating sa ere, eh, para maiyuko niya kagad yung motor niya, nakita mo nag-tap sa rear brake. So once you're in the air, weightless na yung bike eh. So pagka uh, umiikot yung rear tire mo, bigla mong pinareno, yun yung tendency na para yumuko yung rear bike, ah, yung ano, yung... Uh, you're stopping the gyro, the gyro effect. Yes, exactly. So may science behind. So pag nasa Erika, nagagawa pa nila yun. Kasi mas mabilis silang uh, mag-isip pag nandun sila. Positioning, positioning yeah. the bike. Yes, the kung baga, pinuposition yung, bisik motor nila on a receiver na nakababa. So, kailangan ibaba nila yung front end. And by uh, by using the rear brake, doon nagbabago yung galaw ng bike. So, kung masyado namang subsob yung landing nila kayo yung, ano yung tawag nila ron? Endo. Oo, oh, yung endo, di ba? Uh, so pagka e-endo sila, doon naman pumapasok yung panic. ah oh, yung panic rev. Ah. Uh, so pag nag-panic rev naman sila, ang tendency para iangat naman yung front end. So still, uh, yes. gyro effect pa rin gyro yun. Gyro effect pa rin. So tama ka, with science talaga ang uh, riding motocross. Yes, if, uh, if you understand the science behind what we're doing, 'nas nagiging madali at basta intindihan ng mga riders natin. All right. So, until now, Bordok Magosong, guys, uh, now having a very uh, commanding lead over Ralph Pramento from FJ Boto Racing Team or from Marikina City. Bordok is from Team Yamaha Eneos Racing all the way from Davao. And on third is from uh, Enduro Factory MMF Racing Team which is si David Viterbo. Rider number 82, all the way from Taytay Rizal. Actually, At po, lang, pinakamaganda, pinakamaganda sa mga family of racers, they, they can represent their, their places in different uh, regions. Like right now, we have Rod Promento here. And then his father is now competing in uh, Davao. Ayano. Yeah. Sa It's enduro ni Senator Bato. So, you know, kagandahan ng sport natin. Yes, yeah. mga it's run in the family. Yeah. Ayano. So para kayo lang kayo yung yan, no? Uh, even the girls, the, the Bunshu sisters are uh, making their names in uh, uh, off-roading and road racing. So si Des, nasa trail riding naman. Oo. Oh. So yung Bundok Diaries. And also, uh, Jack Bunshu naman is uh, the super bike rider naman, uh, competing in Clark International Speedway. So magkaiba disiplino no? kayo yung... Yeah, tama. Ayan. So yun ang kagandahan ng ano, ng family of uh, motorsport. We can, we, you know, we, uh, share, share the uh, knowledge and, uh, Passion. Passion. Ayan. So, I think we have one rider, uh, st uh, stalling his bike. I think that's, uh, John John Adlawan of Cebu. They oh, just He me I they're the truck. Also, talking about uh, Adlawan, they're also a family of uh, racers and also promote uh, motocross in uh, Cebu. Ayan. before, kung narinig mo yung Copico series. Yes, yeah, so Namit ko yung tatay. Oh, yeah. The John John, o. Oh, the -Oh. They're banning machine. Oh. Copico, yes. Oh. That's uh, after what happened uh, nung nawala na yung si Seljay, pumasok si Copico. So, hindi nawawala ang supporter ng ano, Motocross. Yes, yeah, so because of the family of the Adlawan, uh, they they still continue the passion of racing. That's why they organize. Yeah, Ayan. So okay. talagang uh, siya yung meron pa kayong uh, nakakwentuhan ko siya meron daw silang local version of kayo yung doon. Oo. <laughs> uh, so siya rin yung nagbo-modify ng mga vintage enduro dun. Uh -huh. May shop din. Ayan. So uh, for quality motorcycle pipes uh, check it out. YRS motorcycle modification sa Antipolo ah sa Mandaluyong. Sa Halcon Street Diyan lang po yan. Sa may after ng uh, sa may Pioneer Street Papasok lang kayo ng Halcon makikita nyo na ron. YRS modifications. All right. So napakatagal nito kare This is a 12 lap race at uh, talaga this is a test of endurance for all the riders from Luzon, Visayas and Mindanao. As we can still see the rider number 111 that's Borlock Mangosong still leading the race for the Pro Lights category. And making a huge gap now. Oh, ito na. Medyo tingin ko may mga na-overlap na rin silang mga riders. A huge gap. Parang hindi siya galing ng uh, Dabao ha, kanina lang. <laughs> Oo nga. So rider number one to one, the San Joyce, eto na po. Check your flag, ladies and gentlemen. From Team Yama, Eneos Racing Team, the Lion from Dabao, Bornok Manglosong! Mang Followed by FJ Motos, rider number 15, Rap Ramento! What a great-